nih. Sa quiz pala, pwede nyong gamitin pala itong shortcut. Gusto nyong subukan yung shortcut. Ito, nilagay ko yung formula. Oh. Para hindi na kayo magmaminos. Di ba minsan pag min, may mga decimal value, 0.6, 0.8, ganon. Dito, may skip natin yon. Itong formula, oh, shortcut formula for variance, yung total number of cases times yung sum ng mga square ng values minus yung summation of x, yung mga values, square ninyo, divided by n minus 1. Okay? And then, pag mayroon na kayong variance, get the square root ng value, then that's your answer sa standard deviation. Yan, no, tinry ko yung number 2 na problems, yung 5, 7, 11, 15, 17. What is our last answer last meeting? Using yung first formula natin. Anong binigay kong answer? 26 po. Yung variance. 26 yung... yes, very good. 26 yung variance. 5.1 po yung standard. And then yung ating standard deviation is... 5.1. Square root noon. Very good, 5.1. Now, ginamitan ko yung formula ng... square, tignan nyo ito. Yung first column ko, yun yung mga given. Na-arrange from lowest to highest. 5, 7, 11, 15, 17. And then, next is individual, nag-square ako. From 5 to 17. Square of 5, 25. Square of 7, 49. And then, 11 times 11, 121. Square of 15, 225 and square of 17, 289. Then, magsasum lang kayo. Okay? Una, pag hindi pa na-square, i-add nyo na siya. Okay? That is 55. And then, pag na-square nyo na, ay 709. Then, substitute sa formula. Ilan yung ating mga scores? 5. 5 times... yung summations of mga squares, 709, minus yung 55. Then, lagyan mo ng exponent sa labas, raise to the 2. And then, divided by 20. 20, yung product ng 20 is 5 times 4 yan. 5 times 4. Because n minus 1. Ilan ang numerator natin? 3,545 minus ilan? 3,545 minus 3,025. Ilan? Ilan ang sagot niya? 520. 520. I-divide natin sa 20. Divided by 20. 26. Oo. Pares ba yung sagot natin? Doon yes. Sa original formula natin. Oo. Opo. And then, pag in-square root natin, ganun din. 5.09 or 5.1. Ano? Ano sa tingin nyo? Anong mas mabilis na solution? Ayan po, sir. Yan, sir, yung pangalawa. Yung pangalawa po. Oo, itong shortcut kasi, hindi na tayo gagamit ng min eh. Di ba yung formula natin nung last meeting is summation of the
x minus min square divided by n minus 1. Okay lang. Matagal yun kasi yung mga scores natin, ima-minus natin sa min. Dito hindi na tayo nag-compute ng min eh. Ay, try nyo itong yung group 2. Yung 6, 8, 10, 12, 18. Anong sagot natin dyan? 21.1 po. Okay, tama. Very good. Ang sagot natin dyan, 21.1. Okay? Yan. I-try nyo nga. You can use this sa quiz natin para mabilis. Pwede na. Solve mo. Sige po, sir. Wait lang po. Square mo yung 6, 8, 10, 12, 18. 36. Ano yung 8? 64. 100. Ano yung 12? Three twenty-four po yung 18. I-add nyo yung mga squares. I-add nyo yung squares. Sir, 21.2 sagot ko po dyan. Oh, very good. 21 point? Opo. 21.2. Niran off mo? Kusa lang po lumabas sa calculator. Oh, very good. Exacto. Doon sa ating yung first answer natin. De La Cruz, picture mo nga para makita ng mga iba. Sa post, sir. Ah, na-post mo na. Pwede na, tama. Press ka yung sagot. Apo, sir. Madali lang to. Ano sa palagay niya? Madali lang to. So, mas madali. Oh, kasi wala na tayong mga point-point eh. Di ba hindi tayo nagra-run off sa min, di ba? Kinukuha natin yung original value niya. Pero pwede yun, sir, yung ano, kahit sa mga decimal form po doon sa kinukupit, pwede pong i-round off. Ay, yung pag gumamit ka nung unang formula? Dito po sa ano, halimbawa po dyan, tapos may mga decimal po na lumalabas.
Pwede po ba siya i-round off or... Oh, pwede, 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 pwede. Sige. Para po. Okay, ano ang ating answers dito sa questions? Which of these scores do you think will have larger standard deviation? Yung una, ang standard deviation niya 5.1. Yung second is 4.6. Anong conclusion natin? Which set of scores do you think will have higher, larger standard deviation? Yung una, sir. Okay, very good. Tama. Kasi 5.1 is higher than 4.6 eh. Okay, anong meaning ng 5.1? Yung larger na standard deviation. Anong meaning nun? Okay, ang explanation natin diyan yung larger ang standard deviation niya, meron siyang mataas na variability, okay? Meaning yung mga scores widely distributed around the mean, widely, medyo malalayo. Okay? I-compare natin doon sa second group na 6, 8, 10, 12, 18, which standard deviation is 4.6. Meron siyang lower or small variability, meaning most of the scores lie fairly close to the mean. Okay? Ganun yun. Pag lower yung standard deviation, fairly close sila sa mean. Okay? Very good. Madali lang shortcut natin. Ito. Yan. What are the meaning of lower measures of variability? Anong ini-indicate niya? What are the five? Sir. Who like to read? Yung ating oh, sir. Okay, very good. Sige. Try. Thank you. Small measure of variability would indicate that the data are clustered closely around the mean, more homogeneous, less variable, more consistent, more uniformly distributed. Note, the smaller the value in the measures of dispersion, the more consistent is the set of data. Okay, very good. Sino yun? Baro po. Okay, Mr. Baro, very good. Okay, yan. Pag ang section natin ay nasa higher section tayo, mostly homogeneous sila, di ba? Tama ba? O iba na ngayon? Nung high school ako, ganun eh. May discrimination sa upuan. Pinagbabawal lang ngayon yun eh. Di ba? Yan. Pag magkwento yung mga parents nyo, dati, yung mga row one, yun yung mga medyo matatalino. Pag medyo slow learner ka, ilalagay ka nila sa row four. Di ba? Yung panghuling mga row. Okay? Bawal na yung ngayon. Okay? Discrimination. Pag section A ka, mostly, nandoon yung mga scholars, homogeneous. Okay? What do you mean by homogeneous? Anong meaning ng homogeneous? Mr. Baro? More than one, sir. Okay, very good. Pare-parehas, di ba?
The same kind, if you look at the dictionary, consisting of parts of all the same kind. Okay? And homogeneous. Example, school for girls, school for boys, yan, the same kind siya. Okay? Section is for all accountancy, yan, homogeneous siya. Okay, the same kind. Okay? Less variable, yung ating group B is 4.6. Okay? Less variable, more consistent, okay? And more uniformly distributed. Okay? Yan. Ito, nasagutan na natin to. Ito, hindi pa. Itong another example. What is your comment sa ating problem? Yung a sample of ages of 5 women, members of an aerobics class, give their ages and years 22, 18, 26, 20, and 24. Their weights were 115, 159, 141, 137, and 130. Which of the two sets of data relatively more variable? Ano yung ating mga given? Ano masasabi nyo sa unit ng ating data? The same ba sila? The same ba yung kinukumpare natin? Okay, very good. Ano ang magandang kin dito, measures of variation na gagamitin natin? If we are comparing two different units, ano magandang measures of variations para maya kinatin sila? Ma-describe natin sila effectively. Yung age here. Ah, very good. Yung HB. Okay? HB means coefficients of variations. Kasi, yung data ay ages, the other one is weight eh. Diba? Yan. Kaya, hindi pwedeng gamitan mo yan ng range, hindi pwedeng gamitan mo ng standard deviation yan kasi different kinds of... Hindi kagaya nung una natin sinolm. The same kinds yung scores, the same kinds yung grades, the same signs yung ages, the same signs yung weight, ganun. But this one, yung data natin is different. Okay? Okay, according to the definition, when you say coefficients of variation, it is the ratio of the standard deviation to the mean, and it is useful statistics for comparing the degree of variations of one data to another, even if the mean are drastically different from each other. Okay? Yan, yung mean nila magkakaiba. Mean ng age sa saka mean ng weight. Okay? Yan. Kaya we can use this one. We will use this coefficients of variations. Anong sagot nyo sa ages? 6.41. Okay, very good. Thank you. Sino yon? Reyes po. Oh, very good. Okay. How about yung weight? Anong kanilang SCB? 11.77. Very good, very good. 11.77%. Okay, sino yun? Cordonia po. Oh, very good. Okay. Note niya, yung answer natin sa ages is 3.61 divided by 22. Tama? Okay, yung ating formula. Ratio of standard deviation to the mean. Okay? Yan. 61.41. And then yung isa, yung weight niya is 16.06 divided by 136.4. 11.77.
Okay, let's answer yung questions dyan. Which of the two data is relatively more variable? Ordonya, anong answer mo? Which of the set is relatively more variable? Yung sa ages po, sir. Okay, very good, tama. Okay? And because mas higher yung kanyang coefficients of variations. Okay? Yan, tama. Effective yung ating comparison kasi gumamit tayo ng SB. Ah. Ito lang ang measures na acceptable when comparing one data to another if they have different units. Okay? Yan. 6.4 is relatively more variable than 11.7. Okay? Very good. Ito, C-score. Okay? What do you mean by C-score? What is the meaning of C-score? Who like to read? Yung ating... sinong mag-volunteer? Salay po. Okay, thank you, Ms. Salay. A z-score is a number that tells directly how far a score is from the mean of a distribution in terms of standard deviations. A z-score of 2.00 or positive 2 would be two standard deviations above the mean. A z-score of 2 would be two standard deviations below the mean. A z-score of 0 would be equal to the mean. Okay, thank you. Yeah. Anong meaning ng positive z-score, Ms. Alay? And what's the meaning of negative z-score? What's the meaning of positive 2? Sir, yung raw score po niya higher po dun sa mean. Okay, very good. Okay? And then pag negative ang kanyang z-score, mas mataas. Pag negative naman ang na-turn sa score niya, yung z-score niya, mas mataas po yung mean kaysa sa raw score po. Okay. Meaning, yung kanyang score below the mean. Okay? Below the mean. Very good. Okay? Yan. A z-score of negative 2 would be two standard deviation below the mean. Okay? Yan. Malayo na yan. Lalo na pag negative 3 ka, baka ikaw na yung lowest. Tama? misali, paano pag consistent kang highest, how do you interpret yung score niya? When it comes to standard score. Pag consistent kang highest sa mga quiz nila. Quiz nyo? Mataas din po. Probably, ano kaya ang ibibigay mong z-score? 1, 2, or 3? 2 po siguro. Oh, very good, very good. Pwedeng 2, pwedeng 3. Ah, yung 3, medyo mataas na yun, ha? Okay? Kasi sa normal distribution, yung 99 point ng data, yung 98.74% of the data na-include na ay plus or minus 3, ha? Okay? Plus or minus 3. Okay? Pag nasa akin pa lang tayo, negative 1 to plus 1
standard deviation ay 1/3 pa lang ang na-include. Or 68.24% ang mga scores na nakasali. Okay? Kaya pag highest ka, mostly nakasakin ka na positive 3. Okay? Ngayon, pag consistent ka mang lowest, Ms. Reyes, how do you interpret yung kanyang Z-score? Anong ibibigay mong Z-score niya? Ms. Reyes, ano idea mo? Sa alin po dun, sir? Pag alimbawa yung isang student consistent naman na lowest, anong bibigay mong C-score niya? Ano, sir? Negative, sir. Negative. Pwede. O kaya negative 3. Kinayon, lowest na kasi yun eh. Medyo okay pa yung negative 1. Okay? Yan. Kung bakit ko nasabing okay yung negative 1 kahit na negative siya. Kasi, medyo malapit pa rin siya sa average yun. Napansin nyo? Kaya lang, siyempre, since negative ang kanyang C-score, below the mean na siya. Below the mean. Okay? Yan. Siyempre, ang gusto natin yung always nasa top 10 tayo, di ba? Oo. Anong score ng mga top 10? Consistent. O top 20? Anong score nila? Nasa 90 po, sir. Oo, tama. Palagi silang above the average. Yan, positive sila. Okay? Pwede ang kanilang C-score, pwedeng positive 2. Okay? Yan. Yan. O kaya yung palaging above the median. Di ba? Above the median. Okay? O, above the average ang score nila. Okay, mag-solve tayo. Okay? What is your answer in? Alam niyo na pala ang formula nito? Mr. De Leon, what is the formula ng Z-score or standard score? Nandiyan pa ba si Mr. De Leon? Miss Centino, nandiyan? Miss Centino? Miss Cruz. Miss Cruz, nandiyan. Mr. Gabilo. Mr. Gabilo. What is the formula ng C-score? Sir. Yes. Thank you. Anong formula? Z is equals to score minus mean over standard deviation. Sige nga, ulit. Pwedeng ulitin? Ano po? Score minus mean over standard deviation. Oh, tama. Very good. Okay. Yan. Z-score is equal to X. Ah? X minus mean, ah? Divided by standard deviation. Okay? Yan. Kaya numerator mo ay negative, okay? Negative divided by positive. Ang standard deviation palaging positive, ba? Okay? And then ang mean din natin, ah, kanyan, positive din 'yan. Okay? Yan. Unless yung data mo ay temperature negative, okay? Yan. But kin lang 'yan, very rare, okay? Lalo na dito sa ating Pilipinas. Okay? Positive ang temperature. X. Okay? Yung mga X natin, yun yung mga values. Okay? X minus mean divided by standard deviation.
Okay, what is your answer in letter A? Our x is 10. Yung mean natin is, ang mean natin is 9.25 with the standard deviation of 2.14. 0.35, sir. 0.35. Okay, very good. Tama. Very good. 0.35. Letter B. Okay, tama, tama. Okay, very good. 1.28. Okay, 1.28. Then letter C. Negative 1.5. Okay, good. Letter D. Negative 0.58, sir. Oh, very good, very good, very good. Sino yan? Baro po, sir. Oh, Baro. Mr. Baro, inspired ka ngayon, ha? Nakailang recitation ka na? Dalawa na? si Mr. Baro consistent sa recitation eh. Yes. Consistent. Ibig sabihin, Baro, yung standard deviation mo, lower. Di ba? Lower. Okay. Saka si De La Cruz din. De La Cruz. Oh. Ano yung sir? De La Cruz, baka lalag nating pa pag hindi ka nag-recite. Hindi naman, sir. Hindi naman po. Ano yung talagang kila? Consistent lang. Maganda nga yun eh. Mahirap kasi pag online. Pag online na walang nagre-recite. May nagkwento nga eh. May nagkwento. Sabi nga, class mag-recite naman kayo. Sabi nga, di ba online kasi? Minsan kasi mga estudyante hindi nag-open ng camera eh. Hindi mo alam kung gising o tulog eh. De La Cruz. Hindi mo nakikita. Okay. Yung mga nagre-resign, gising talaga. Di ba? Gising ba tayo lahat dyan? Lalo ng yung time natin, no, 7:30. Misali, gising ka na? Opo, sir. Gising na gising po. Kasi si Sally, nag-aerobics to eh. Di ba? Di ba, ikaw yung nagkwento na, Opo, sir. Maganda yung exercise mo. Yan. Opo. Oo, very good. Para hindi tayo makatulog, lalo na online tayo eh. Kaya in-encourage sa atin mag-recite eh. Di natin alam kung tulog ba siya o ay, to. Dapat analyzation to. Bigyan natin dyan si Ma, hindi pa nag-recite ha. Gisingin natin.
May sagot na kayo? Ang hinahanap natin dito yung x. Given yung min natin, ha? Anong min natin? Try po, sir. Ay, yes, yes, yes. Very good. Anong sagot mo? 32.7. Oh, very good, very good. Anong unit ng answer? Po. What is your unit? Ano po? What is the unit of 32.7? Yun po, sir, yung score, di ba? 32.7. Oo, oo. Anong unit ng X natin? Grams po. Very good, tama. Okay, thank you. Okay. What formula ang ginamit mo ng X? Ano po, sir? Divide both sides po kung ano yung standard deviation po. Oh, kasi yun yung denominator, oh. Tama. Yes. And then, pagkatapos? Minultiply po yung 3 sa 0.9. Tapos, kinancel out po yung 3 sa baba at saka sa gilid. Sa right side. Okay, very good. Tama. Okay. Or, you can derive yung x nyo. I-cross-multiply natin, di ba? Cross-multiply. Yung denominator times yung z nasa left side, ano mangyayari niyan? Standard deviation times z, okay? And then ang may iwan yung numerator, ang may iwan is x minus min. Pag inverse multiply natin is magiging s times z, okay, is equal to x minus min, okay? Yan. Ang gagawin natin is anong gagawin niyo para maalis niyo yung min sa right side? Divide both sides by min din po. Okay, good. Or add a-add po yung sa add, mag-add kayo both side by min, ha? Magiging plus min, then sa left side plus min din. Okay? Negative plus positive, zero na 'yon. Ang naiwan lang yung x. Kaya ang formula natin is x is equal to x min x is equal to min plus s times z. Okay? S means standard deviation times z score. Very good. Okay? Picturean niyo, ha? Picturean niyo. Paulit po ng formula po ng x. Formula is x is equal to min plus standard deviation times z score. Okay. Thank you po. Sino yung nag-recite? Reyes po. Picture mo Reyes para makita nila. Yan. Thank you. Kasali to sa quiz natin, ha? Kasali sa quiz natin. Madali lang. Madali lang quiz natin. Ano po magiging cover ng quiz po? Ang quiz natin, measures of dispersion. Yung range sa mean deviation, variance, standard deviation, coefficients of variation, z-score.
Ah, di ba meron na tayong mid-range pala? Kasali pala yun. Ah, hindi. Measures of Kim pala yan. Measures of central tendency. Okay, meron pa kibibigay ng problem, ha? Picturean ko lang, ha? Nakita niyo na? Nakita niyo na yung sinet ko? Sir. We are solving the x, yung lifespan. Ms. Reyes, salamat ah sa solution. Okay po, sir. Mr. De La Cruz, thank you sa solution mo ah. Salamat din po. Ganda ng sulat mo ah, De La Cruz. Ano ba yan? Ah? Ah?
Ganyan po talaga. Wala po. Basta yan. Magandang sulus. Maganda ang Number lang po yung maganda sulat. Number lang po yung letter. May ribbon ka pa ah. Notebook yan sir, yung string notebook. Ha? Yung string po yung tali. Yung yarn. So, ano, yung notebook po. Ako, magandang sulat talaga. Yung sinend ko. Libro eh. Palinaw eh. Ha? Talo kayo. Parang printed lang sir ah. Computerize eh. Bigyan natin ang chance yung mga hindi pa nagre-recite ha. Nakuha nila yung formula. Ay, hindi natin napicturan yung formula ha. Ah, laki naman ni Ms. Reyes, oh. Oo. Yung solution. The same lang din yung solution, eh. We are solving yung X. Kabisado nyo na ang mga formula sa quiz natin. Dapat dalawa pa lang gadgets nyo ah. De La Cruz. Sa quiz natin. Kasi yung mga yung formula pwedeng buksan nyo sa Google eh. Sa Google Class natin. Then yung isa yung gadgets, nandoon kayo sa quiz. Di ba? Dalawa ba talagang ginagamit nyo? O isa lang talaga? Nagsosolve na lang kayo? Hello. Yung mga iba tumitingin sa Google, di ba? Nagsosearch. Mga hindi nila, lalo sa problem solving, formula ng mga volume, ganyan, area, circle, okay, thank you. Yeah, ito maganda, maganda yung formula natin. Okay? Oh, yung abbreviation ng ating mean, yung x saka may horizontal na maliit sa taas niya. Bar. X bar po, sir. Oh, x bar. Oh, x bar. Miss Centino, may sagot ka na? Nandiyan kaya si Miss Centino? Si Miss Cruz. Minsan nagbibisay si Miss Cruz eh. Miss Cruz? Wala pa po. Ah, wala pa. Sige, okay lang. Mr. Gabilo. Pumasok si Mr. Gabilo. Di ko matanda yung may ibang pangalan ng classmate niyo. Ferdinand, may sagot ka na? Wala pa po, sir. Ah, sige, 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 sige. Okay. Si Ms. Reyes nag-recite na eh.
Sino pa ba yung kilala natin dyan? Si Eugene, nandiyan si Eugene. Eugene. Pero wala po. Ah, wala pa. Sige. Si Baro, nag-recite na rin ah. Sir, pwede mag-try po. Ah, sige. Thank you. Anong answer mo? Sir, sa una po, 1.25. Tapos sa pangalawa, 1.5 po. Ah, yung answeran nyo yung pinadala ko sa group chat, ha? Ang hahanapin natin doon yung X. Ang unit natin in hours, kaya medyo malaki ang ating sagot. Kasi, napansin nyo ang mean niya? Ang mean niya is, ang mean niya is 842 hours, yung light bulb. Ano ba po ba? Ha? Yung baba po yung sasagutan. Oo. Yung sinend ko sa group chat. Sige po, sir. Oo. Nakita niyo yung given? Yung given is, yung mean life expectancy of the bulb is 842 hours. And then yung kanyang Z-score, yung kanyang Z-score is 1.2. Yan. Anong meaning ng positive na sa score? 1.2. How do we interpret that? Yung sa given. O si Ms. Reyes, tanungin natin. Ms. Reyes, anong natin doon, conclusion natin, doon sa problem, ang C-score niya 1.2, ano magiging conclusion natin sa X natin? Ano yung in-expect natin value? Above the mean or below the mean? Ano po sir, below po. Ah? Positive yung Z niya, 1.2. Ano yung in-expect nating X? Above the mean or below the mean? Ay, sorry sir, ano po? Below the mean po kasi pag positive yung Z. Pag positive. Ah. Above yung X or below the above, average? Above for 842 po. Ah, very good, tama, okay? Kaya pag sa test natin, pag ang given ninyo is positive ang Z-score, make sure ang makukuha niyong sagot sa X dapat above the average. Kaya dito ang hinahanap natin, dapat ang result ng answer ninyo is higher than 842. Kasi 'di ba yung 842 yun yung average lifespan. Pag negative naman ang Z, make sure ang sagot ninyo below doon sa average na given. Okay? Dito ah, mas higher sa 842. Dilapros, may sagot ka na? Sir, try po. Ah, sige. Very good. 950 po. Ah, very good. Tama. Sino ito? Ordonia po. Oh, very good. Okay. Ordonia, picturean mo yan, ha? Okay po. Anong napansin mo sa sagot, Ordonia? Yung ex natin. Mas mataas po sa mean. Oh, bakit? Bakit mataas sa mean? Sir, kasi po positive yung Z-score. Oo, tama. Okay. Oo, tama. Thank you. Yan.
Daming recitations in order niya. May tanong tayo. Madali lang sa quiz natin. Madali lang. Solving for X. Solving for X. Mr. Baro, parehas ang sagot? Parehas ang sagot mo? Nakuha mo yung 950? Di po, sir. Mali. Di ba, ipopos yung solution. Ipopos yung solution. 950 po ba yung sagot, sir? 950 hours. Yes po, nakuha. Very good, tama. Pares kayo ni Ordonia. 950. Okay. Paano yung nakuha yun? Ang ginawa natin is, in-add nyo yung kin, di ba? Ilan yung 1.2 times 90? 108. 1.2 times 90. 108. Okay? 90 ang ating standard deviation eh. And then, mangyayari niyan is 842, okay? 842 plus 908. 950. Okay. What is 842? Mean. Mean. Oh, mean. Okay, mean. Yun ang mean. Okay, yan ang mean. Very good. Okay, yan. Dapat sa quality, oh, sa quality, dapat, hindi papasa dapat yung mga nasa negative Z-score. Di ba lahat ng product dumadaan sa quality control, di ba? Di ba? Ay kung ang lifespan ng mga lights ay 842, and then may mga products na na-check na nasa below 882, nasa negative 1 na, dapat hindi yan makakalusot. Di ba? Meron silang parang range. Yan. Pwede siguro negative 1 yung below the mean ng kanilang minamanufactured na lights. Okay? But yung sobrang lower na ng mean nila, okay? Yan. Kasi when you're talking about average, yung nasa gitna eh. Okay? Yan. Pwede na magpa-picture?